May Okay. something I ka raw guess sa one taga of City the Hall. grabeng chismis yan sa akin ng isang politiko. Okay. Oo, yan. Kaya daw So, ako naling lagi kasi isang oo, politician. oo. Kaya Kaya ka daw ako palagi lagi nasa naka-display sa City Hall. City Hall. Oo. Ano ang pinaka-wild o nakakalokang chismis na narinig mo tungkol sa sarili mo? Ayan. Meron ba? Pwede Hmm. naman natin pag-usapan. Meron ba? Sa Reddit? Sa Reddit daw. Yan. Mga chismis online. Meron. Alin doon? Sige. Oh. Willing ako pag-usapan. Ano ba yun? Ano ngayon? Wait lang. Sige, mas. Sige ba? Sige ma. Basahin natin yung comment. Sige. Sige. Asan ba yan? Kaya pala laging naka-display sa City Hall. Palagi naka-display sa City Hall. So may something. Ayun. May Okay. something I ka raw guess sa one taga of City the Hall. grabeng chismis yan sa akin ng isang politiko. Okay. Oo, yan. Kaya daw So ako naling lagi kasi isang politician. oo. Kaya Kaya ka daw ako palagi lagi nasa naka-display sa City Hall. City Hall. Oo. Hindi pwedeng hindi pwedeng anong nagtatrabaho comment mo ako doon? doon. Trabaho ako. Okay. So may work. At saka taga Bacoor ako eh. So may work ka doon. Oo, may work ako. So hindi ka doon for display Oo, purposes oo. Nakikita naman nila yun, nag-host ako ng Bacoor events. Oo, events dati. So yun. I guess, yan yung hindi napuputol na chismis. Okay. Okay, next. Hindi natatapos yan hanggang ngayon. Natatawa na lang ako. Lumipat ka kasi doon kasi Imos naman. Sa Taguig. Sa Imos ka na Ay, sa naman. Pasig. Mayor Bico. Bibi ko. Yan ang sinasabi ko. Question number 1. Maliban sa content mo, inaabangan na rin ng fans ang mga clapback mo sa comment section. Ay, may mga pagkakataon ba na napipikon ka talaga at paano mo hinahandle ang mga ganoong moments? Ay, ang ganda ng tanong. Alam ko talaga kung sino yung nagtanong. Ako yan. Ay, huwag kang credit grabber. Suggestion ni Ang Mang Canor. talino mo. Paano mo Basic. naisip yun? Ha? Paano mo naisip yung ganyan tanong? Basic. Sige. Cum laude. Wala ka naman Facebook eh. I-connect mo talaga. Ang Sige. talino ng tanong. Thank you for that wonderful question, Mang Canor. Pero oo naman, tao pa rin naman ako, mayroon pa rin naman akong emosyon. Nakakaramdam ng pikon. So, pero nagko-cope ako sa pikon na yon with nakakapikon din na sagot. Parang binabalik ko lang yung energy na sinasend sa akin. Halimbawa, sinabi, ano ba yan, Lawlaw? Sabi ko, ano ba yan, ang liit? O, di ba? Guys, personal na to, guys. Oo, kasi personal ako eh. Kasi may maliit sa akin nakatingin, guys. Sa akin, sabi sa akin, Lawlaw, alam nga naman, hindi naman ako exempted sa gravity, di ba? Gusto mo try? Wala, okay na. Alam naman namin yung gravity. May gravity ba papunta doon? Di ba? May gravity. Nasasampay nga to eh. So, babawi na lang. Oo, sasabihin ko, Yan. yung nga sa'yo may gravity na lahat, ganun pa din. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.